Importante pa ba ang virginity sa babae sa panahon ngayon? Hindi na po. Opo, hindi na. Yes po. Yes. Yes po. Street interview. Importante pa ba ang virginity sa babae sa panahon ngayon? Importante pa ba ang virginity sa babae sa panahon ngayon? Hindi na po. Paano niya naman po nasabi? In this society na po kasi, 21st century, hindi na po importante yung virginity. Kasi noon po, in that part of society po, they assume that a woman is only worthy po if they're still virgin. Pero ngayon po, virginity isn't classified as, if worthy po yung babae or hindi. Yung kasi di-assume po is, pag virgin ka po, malinis ka pa. Pag virgin ka pa, hindi ka pa gamit. So basically, pag virgin ka pa, hindi ka pa exploited. Ganun po. Mahalaga pa ba ang virgin bago ikasal? Hindi na po. Para lang po yun sa mga religious na tao. Pero ngayon naman po, hindi na po yun uso. Since ngayon po, madami na po yung hindi na po virgin pag nagpapakasal. Depende na po yun sa tao kung ano po yung perspective nila sa buhay. Kung gusto po nilang mag-sex before marriage or hindi po. Pag may anak kang babae, papayagan mo ba siya makipag-sexual active kahit hindi kasal? Personally po, okay lang naman para sa akin. Since mas maganda po rin po na they make me aware kung gagawa po man sila ng sexual acts para kung ano po yung sexual needs nila. Pwede mo po silang turuan yung mga contraceptives, pwede mo po silang educate about sa pregnancy and abortion po. Importante pa ba ang virginity sa babae sa panahon? Sa panahon po ngayon, opo, kasi po lingid po sa akin kalaman, marami pong kabataan na kasing idaran ko na maaga pong nabubuntis. Kaya bilang isang Katoliko, ako sa realidad, na alam ko yung mga nakikita ko sa mga kapwa kabataan ko na maaga sila nabubuntis. At kailangan po natin ng family planning kung gagawin po natin ang sexual activity. Pag may anak kang babae, papayagan mo ba siya na makipag-sexual active kahit hindi kasal? Kung ako po ay magiging magulang at magkakaroon daw ako ng anak isang babae, hindi ko papayagan na gawin niya ang gusto niyang gawin na makipagtalik sa kahit kanino. Dahil bilang isang magulang na responsibilidad ko na alagaan siya at patnubayin siya sa paggawa niya ng kung ano-ano at sa family planning at imumulat ko siya kung anong realidad na nangyayari kapag nabuntis siya at walang income, walang ipon. Kaya kailangan po natin muna mag-ipon. Mahalaga pa ba ang maging virgin bago ikasal? Yes po, dahil kung mahal ka po talaga ng isang tao, kailangan niyo mag-iintay na bago mo isuko yung katawan mo, sarili mo sa kanya. Kung mahal ka talaga niya, hindi lang yung ayun yung habol niya sa'yo. Yung mag-iintay talaga siya na bago kayo ikasal. Importante pa ba ang virginity sa babae sa panahon ngayon? Sa panahon ngayon, parang hindi na. Paano niya naman po nasabi, ma? Kasi syempre, ako bilang naglilingkod, marami ako nakikita mga kabataan ngayon na 13 pa lang, mga andyan lang na pakalagat sa kalsada. Buti nga, nagka-curfew. Yung bilang magulang, siguro sa akin, syempre sa akin, bilang magulang, kung may babae ako ngayon, importante sa akin yun. Kaya lang, sa panahon ngayon, parang ang mga bata masyado ng wild. Oo, masyado na silang wild, masyado na silang siguro sa napapanood or sa panahon na rin. Pero kaya ngayon parang hindi na rin. Mahalaga pa ba ang virginity bago ikasal? Parang hindi na. Pero sana, para sa akin mahalaga pa rin yun. Dahil para meron kang pagmamalaki sa magiging asawa mo. Ganun. Yun yung sa akin kasi bilang ako. Pag ba may anak kang babae, papayagan mo ba siya makipag-sexual active kahit hindi kasal? Kung pwede lang, ayoko, syempre. Mas maganda pa rin yung kasal sila. Mahalaga pa ba ang virginity sa babae sa panahon ngayon? Sa akin po, yes po, kasi depende pa rin po yun sa babae or sa tao. Lalo na ngayon marami pong kabataan ang nabubuntis and karamihan po ngayon puro bata pong nabubuntis lalo na sa mga babae po. Mahalaga pa ba ang maging virgin bago ikasal? Para sa akin po, hindi na. Kasi
kapag kinasal ka naman, depende pa rin po sa'yo yun kung sa mga past mo, kung may mga naging boyfriend ka man o girlfriend na naka-virgin sa'yo. Pag ba may anak kang babae, papayagan mo ba siya makipag-sexuality active kahit hindi kasal? Sa akin po, kung nasa legal age na po siya, papayagan ko po siya kasi pwede ko naman po siya turuan kung ano po yung tama siya kamali. Importante pa ba ang virginity sa babae sa panahon ngayon? For me, it's a yes. Pero it depends naman po to you. Kasi sa panahon ngayon, maraming kabataan yung nawawala yung iniingatan nila. Madaming nabubuntis ng maaga, like teenager, ganon. Pero sa panahon kasi ngayon, for me, lalo na meron akong strict parents, mas importante pa din talaga yung virginity ko kasi hindi pa ako ready mabuntis. Mahalaga pa ang maging virgin bago ikasal? Opo, for me. Kasi ibibigay ko lang naman yung sarili ko, yung buong pagkatao ko, yung buong ako, sa taong mamahalin ko ng buo, sa taong mamahalin ko kung ano siya. Tsaka naman kung hindi ka na virgin, sana naman tanggapin ka ng taong mamahalin mo. Pag ba may anak kang babae, papayagan mo ba siya makipag-sexually active kahit hindi kasal? Hindi po, kasi baka dahil doon magkaroon siya ng HIV or what. Importante pa ba ang virginity ng babae sa panahon ngayon? Yes po. Kasi po hindi po sila dapat nagbibigay ng virginity, lalo na po pag hindi pa po sila sure dun sa tao. Mahalaga pa ba ang maging virgin bago ikasal? For me po, yes pa rin po. Kasi po dapat po ibibigay mo po yung virginity mo sa taong mas karapat dapat at magmamahal po sa'yo. Pag may anak kang babae, papayagan mo ba siyang maging sexual active kahit hindi kasal? Depende po. Nasa sa kanya naman po kasi yan. Hindi ko po hawak yung decision. Thank you po, ate.